So my name is Francesca P. Oliveras and I'm going to discuss the covering of the heart. So the main covering of the heart is the pericardium. So double-layered sac siya around the heart, and this helps anchors the heart in the mediastinum. It also protects the heart and it reduces friction if magbeat ang heart. So there are two types or two layers of pericardium, the fibrous pericardium and the serous pericardium. So the fibrous pericardium is the outer layer and made up of connective tissue siya, and this anchors the heart to the diaphragm and the sternum. While the serous pericardium is a thin layer lang siya, made of flat epithelial cells plus connective tissues. So, ang serous pericardium is divided into two, which is the parietal pericardium and the visceral pericardium. The parietal pericardium lines with the fibrous pericardium. So, nakaline siya sa fibrous pericardium, while the visceral pericardium covers the surface of the heart. So, nakover niya ang surface sa heart. And we can also call this the epicardium. So, between them, between the spaces between parietal and visceral layers, we have this fluid called the serous fluid. And its purpose is to reduce friction. So, if ato silang i-summarize, ang covering of the heart is the pericardium, double-layered sac around the heart. Na siya two layers ang pericardium, fibrous and the serous pericardium. Ang serous pericardium kay nay two types, parietal ug visceral, and the fluid between them is the pericardial cavity. Kanang tawag ana, pero ang fluid na naa sa sulod ana is serous fluid. Ana guys.
So, nganong importante ang lymphatic system sa atong body actually. So, ang lymphatic system ang god is more siya drainage or security system sa atong body nga pag once ang blood plasma is galik siya sa tissues, for example, ga-workout ka or kanang may mga infections, ang lymphatic system then is siya ang siya ang system nga magpabalik sa blood plasma padulong sa bloodstream para dili manghupong or dili mag-swell ang atuang body, and then for kanang blood circulation na siya, and then also ang lymphatic system is kuan gyapon siya use. So hello everyone. So the topic that I was assigned of is about the lymphatic system, the lymphatic vessels, and how lymphatic system transport in our body. So they say nga ang lymphatic system is decoration ra sa atong body, like dili siya famous sa atong body kay but I don't know. So first is atong i-identify kung unsa ang meaning sa lymphatic system. So ang lymphatic system is a network nga ga-contains of vessels, fluids, organs nga siya ang reason nga nung ang lymphatic fluid or the lymph fluid is balik siya to our bloodstream. So nganong importante ang ang larger, how do you call this? The larger lymphatic vessels is mas dako man siya nga vessels. So mas dako pud ang iyahang madala nga vessels padulong sa atong bloodstream. Gets ninyo? So the larger the vessels, the more nga mas daghan ilang madala nga fluids padulong sa atong bloodstream. So the next one is the lymphatic trunks. So the lymphatic trunks is mao ni siya ang pinakadako nga group of vessels. And then it contains 6 parts. So the first one is the lumbar trunks. Ang kaning lumbar trunks is mao na siya ang gahandle sa mga limbs padulong gikan sa liog, sa lower back, and then sa ilalom sa atong tiyan like kidneys and intestine. And the next one is the bronchomediastinal trunks. So ang kaniyang bronchomediastinal trunks is for our chest area. So ang yang mga limbs nga kuan niya is nasa lungs and also sa heart. And the next one is the mga ducts na rin siya, duct. And then the first one is the thoracic duct, and then the next one is the right lymphatic duct. So ang kaniyang thoracic duct and the right lymphatic duct is kuno siya isa tanan lymph nga makuha niya is iyang ginabuhos bitaw, like iyang ginabuga sa sa veins nga dapit sa heart, and then dito din nga is pagbuga niya gibalik sa veins, and then dito din gakabuo na sad ulit ang blood. Yes, from kanang lymph padulong sa veins, and then gibugan niya sa dapit sa heart, and then nahimo din siyang blood balik. So next one, the last one is the lymph transport. So how the lymph transport? So ang lymphatic system is dili siya same sa cardiovascular system nga naay heart para maoy mag-pump sa blood. Walay heart ang lymph walay heart ang lymph actually, but naay mga system nga maoy or naay mga movement actually nga kanang maoy reason nga nung gaandar ang the lymphatic system. So the first one is the contractions of muscle or the galaw ng muscles. So every time nga maglakaw ka, mag-exercise, bisag pagtaas sa imong kamot, and then ginapiga
sa muscles ang vessels, ginapiga sa muscles ang vessels para mudaloy ang lymph nga tuloy-tuloy bitaw siya nga para dili siya mag-swell, dili ka mamaga imuhang tiil like that, dili maghupong imong tiil. So ang larger, how do you call this? The larger lymphatic vessels is mas dako man siya nga vessels. So mas dako pud ang iyahang madala nga vessels padulong sa atong bloodstream. Gets ninyo? So the larger the vessels, the more nga mas daghan ilang madala nga fluids padulong sa atong bloodstream. So the next one is the lymphatic trunks. So the lymphatic trunks is mao ni siya ang pinakadako nga group of vessels. And then it contains 6 ka-parts. So the first one is the lumbar trunks. Ang kaning lumbar trunks is mo na siya ang gahandle sa mga limbs padulong ay gikan sa liog, sa lower back, and then sa ilalom sa ato ang tiyan like kidneys and intestine. And the next one is the broncho-mediastinal trunks. So ang kaniyang broncho-mediastinal trunks is for our chest area. So ang iyang mga limbs nga niya is nasa lungs and also sa heart. And the next one is the mga ducts na rin siya, duct. And then the first one is the thoracic duct, and then the next one is the right lymphatic duct. So ang kaniyang thoracic duct and the right lymphatic duct is kani siya isa tanan lymph ka makuha niya is iyang ginabuhos bitaw like iyang ginabuga sa sa veins nga dapit sa heart, and then dito din nga is pagbuga niya gibalik sa veins, and then dito din gakabuo na sad ulit ang blood. Yes, from kanang lymph padulong sa veins, and then gibugan niya sa dapit sa heart, and then nahimo din siyang blood balik. So next one, the last one is the lymph transport. So how the lymph transport? So ang lymphatic system is dili siya same sa cardiovascular system nga naay heart para maoy mag-pump sa blood. Walay heart ang lymph. Walay heart ang lymph actually. But naay mga system nga maoy or naay mga movement actually nga kanang maoy reason nga nung gaandar ang the lymphatic system. So the first one is the contractions of muscle or the galaw ng muscles. So every time nga maglakaw ka, mag-exercise, bisag pagtaas sa imong kamot, and then ginapiga sa muscles ang vessels para mudaloy ang lymph nga tuloy-tuloy bitaw siya nga para dili siya mag-swell, dili ka mamaga imuhang tiil like that, dili maghupong imong tiil. So diba, so nanata diba sa lymph transport. So the first, just like what I said, walay heart ang lymph system or lymphatic system. But na mga bagay or things nga gapaandar sa iyaha. So the first one is the contraction of muscle. Just like what I said, kapag galakaw ka, ga-exercise, or even imong pagtaas sa imong kamot, ginapiga sa muscles ang vessels para ditso ang flow sa lymph, katong lymph fluid. And then kabantay mo pag kanang dugay mo gatindog, naay tendency nga mag-swell imuhang tiil, and then dapat pag inana maglakaw-lakaw ka para ang lymph pod mag-flow diretso sa imuhang body. And then the second one is the breathing. So every time nga mag-inhale ka, gabag-o ang pressure sa chest, and then kana din pag inhale nimo gatabang yapon siya para mag-flow ang imuhang lymph. And then the next one
is the massage. So, massage, like, all you know, massage or kanang hilot. Ang kana siya is, ang lymphatic massage is, kana bitong gaswell mo. For example lang, nag-swell in yung body, kanang napiang more, like that, inana. Ang kanilang massage or katong paghilot is, mao na siya, ga-help siya. Siya ang ga-help para ang flow sa vessels is tuloy-tuloy bitaw. So, maguturo ta, ang lymphatic transport is composed of, wala siya heart, but gaandar siya through muscle contraction, through breathing, and then massage. So that's all, everyone. Thank you. Kapag lumang kay tumbuya. So, sa to kanang lymphatic vessels. So the lymphatic vessels, they saying it is a drainage pipe. So nganong drainage pipe siya? So ang lymphatic vessels manggod, siya ang diha gaagi ang mga lymph fluid para mubalik siya sa bloodstream. So gets? Tapos na din sila valves para dili mag-backflow ang mga ginasulod nga blood plasma sa ato ang body. So the next one is, so kanina akong gi-explain is the three types or three parts of lymphatic system. So the first one, diba, atong akong gi-explain is the lymphatic vessel. So the next one is the lymph or the lymphatics. So, ang lymph or lymphatics is mo na siya ang fluid, ang mismong fluid. That kanang fluid is mo na siya ang blood plasma nga ginabalik ni lymphatic vessels padulong sa atong bloodstream. And then the lymph nodes. So it is ang iyang shape is the bean shape structure. And then kaniyang lymph nodes is nakabutang siya sa atong neck, sa armpit, and sa groin. Tapos, kanida yung lymph nodes is ga-process siya og immune cells para ga-process siya og, how do you call this? The lymphocytes. Ang kanading lymphocytes is mag-fight sa mga bacteria and viruses para i-protect ato ang body against sa mga foreign invaders like mga infections, bacteria, like that. And then, the next one is the distributions and structure. So, we have GI tract vessels, larger lymphatic vessels, and the lymphatic trunks. So, the GI tract vessels is, kani siya nga vessels is, they call this as the lacteals. So, kaning lacteals is, muna siya ang ga-absorb sa mga fats, like vitamin A, vitamin D, vitamin E, and vitamin K sa pagkaon. So, ang GI tract is special vessels na siya, like mga intestines. Vessels sa intestines nga gakuha og mga fats. Kanang bitang like mga dagko nga fats sa ato ang body. Ang lacteals ang kanan ang mga GI tracts. Mga special vessels ang gakuan na nga. Makuha na to siya through fried chicken and avocados. Ginatawag siya nga lacteals, it's because it's a lymph nga creamy and milky. And then ang tawag sa fats nga ginaabsorb sa lacteals is the chyle or the chyle or the I don't know how to pronounce, basta kay chyle, CHYLE. So, the next one is the larger lymphatic vessels. So, kaning larger lymphatic vessels is, ano siya? So, ito? Larger, mas malaking vessels. Pag once ang mga vessels is kanang mga gagmay nga mga vessels is kanang nagtagbo-tagbo bitaw sila. And then, kana din siya is, gabuo din siya og mga vessels. Mong mag-combine din siya and then it forms into a larger vessels. And then, kana da yung larger vessels, muna siya dako kay nga pipe bitaw nga. The more
Ako next na itudlo kay ang lymphoid follicles. Ang lymphoid follicles kay mga structures sa mga lymphoid organs. Example ana kay lymph nodes and spleen. And it is a type of mga lymphocytes. Again, ang lymphocytes are white blood cells or type of cells important for immune response. So, nakatry mo ano maghilanat mo? Mubag inyong tonsil? It is because those swollen nodes are lymphoid follicles. It is a small group of white blood cells, mainly B cells. If ang germs musulod sa lawas, follicles form germinal centers where B cells multiply and prepares to fight the pathogens. Ang B cells sa sulod magproduce og antibodies para mo-fight og mga germs, infections. So, it's more siyang house of B cells na mag-prepare para imong lawas maka-fight sa infections. So, mo nang mahubag imong tonsils if maghilanat ka. Ang B cells sa sulod, mo siya og mag-prepare siya og mga antibodies para maka-fight sa mga pathogens. So, to summarize it all, follicles are like training camps. More siyang training camp sa mga B cells and they prepare immune system to fight bacteria and infection.
So, I will discuss lymphatic system in a nutshell. So, to summarize it all, lymphatic system is a vital part of the immune system and the circulatory system. So, gina-maintain niya ang balance and i-defend niya imong body against infection. And it also supports absorption of fats. Kay dili man pwede dagan kay fats kay ang fat kay maka-cause og blockage. So, the key components are lymphatic vessels, and lymph nodes. It is also included ang primary lymphoid organs and secondary lymphoid organs. So, ang function sa lymphatic system is very important para sa tong lawas in order to secrete, so in order to deliver nutrients tas balance atong fluid. And dili pud ta dali magkasakit tungod sa atong lymphatic system.